The best! Panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Oras alas 6:08 na kabuwasan.
Masantos tan maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ay kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulopyo adasayan kabwasan Makterion Lingkor Timag ti Pangasinan Dennis Muharis kay bamata si kapaborito Errol Horado tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Huwebes Pizza 22 bulan na Enero 2026. Jado saroy ulo na balita da lokal. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Duaran drivers ng banggaan sa kay sugraben asugat-sugatan. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Ugaw, apolyanan na ating tunya nalnor at swimming pool. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Tricycle driver asakote ading kasan na anti-illegal drug bypass operation. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Most wanted person na plagad 5 na otoridad. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Kunda pagtayo adasari ulo na balita nasyonal. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Dating District Engineer Alcantara impasilong da WPP na DOJ. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Impeachment complaint laban adakin ng Presidente Marcos impawitlad da opisina ng House Speaker. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Dating party list representative Saldico ang ipawit na fillers piana mitungtong adasaray otoridad. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Balon kaso na plunder isagip jad Office of the Ombudsman laban adakinan Vice Presidente Sara. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Alcantara emburito niya na ang itor na kwarta at negosyanten sigmo. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras niya alas 6:11 na kabuwasan tanatan wadyara detalye adasaray balita da lokal. Duaran driver sa na motorsiklo imbatek yung patambalan kaya rin si Karay na aksidente at oras na alas 10:50 na labi jada karukayan na karsada na National Highway na barangay Guillermo Valley na San Jacinto Pangasinan. Sa Rainbow Bialaluganan Honda Click 125 motorcycle walay plaka ton na 675 INP mamanihoan na 22 anyos bawalaki poultry farm worker ang kapibong batong lisensya residente na barangay Bagong Pag-asa balay na San Jacinto Pangasinan tansamay kabanggaan tunyan black red Rossi 125 motorized tricycle walay plaka ton na CP30823 mamanihoan na nalakin mantaon na 55 wala asawa awalaan na lisensya residente na barangay Baluding balay na Mapandan Pangasinan. Diyan ginawa ng investigasyon na pulisan Jacinto akabatan sa may Honda Click sumamarap jada north direction lega niya sa may Rossi motorized tricycle sumamarap jada east direction ng bigla na banggat niya. So si Mabin Honda Click motorcycle singaga na sa may impacto bakyarto niya. Akagamor na sugat tan gasgas jad na dorang party na laman na tan sikato yung batik nasaray ng responden na San Jacinto Rural Health Unit yung batik jad Region 1 Medical Center at siyudad na dugupan ligan niya sa may driver mat na Rossi motorized tricycle
So aga asugatan bangbalot at tinawit yung patambalan pinaipasilong at medical examination. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Ugaw apoyonan na yalima da swimming pool nalnor inatoy. Agawa so insidente jad oras na alas 9:30 na labi jad West Farm Resort, Barangay Dumpay, Basista, Pangasinan. Sa may biktima so mantaon na 4 ira. BE residente na Barangay Turak, Ciudad na San Carlos. Jad inisyal investigasyon na Basista Police sa may biktima kay Bayray ating tunya Sulima Davidlan na Resort, Pian Manamos. Banda alas 9 na labi. Binagaan ira na management na resort. Yaon alis Lara resort po damang kaputla sa Abitlan Resort. Na man para pamilya pian na unalis the swimming pool. Agda na imano sa biktima yalima the swimming pool. Diskubridan man letaw the swimming pool so Abitlan biktima. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras na alas 12:10 na palbangon na ningkasa nasaraya impanulopyo pwersa na operatiba so anti-illegal drug bypass operation jada Purok 6 Barangay Ligi Bali na Bayambang Pangasinan. Sa may suspect sumantaon na 39 wala na live-in partner, tricycle driver residente na Barangay Paragos Davidlan Baloy. Si Katoy Tampolya siningkat na Bayambang Pulis kay baso 1 of Maneuver Company na Regional Mobile Force Bureau 1 Jad koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 kaya rin ninyawato sa Cebu padasarin ng panggapya po surveyor asam sabad 5 na suspect sa 1.9 gramo na Cebu. Yan ang karga na duwaran akakarga duwaran heat shield transparent plastic sa siya. Ya walay balor to na 12,920 piso. Akong piskamata iray nandurman na ebidensya sa kaya dusted genuine 500 piso bill sa kaya unit black smartphone tan sa kaya color red Matsurushi motorized tricycle. Ginawa sa inventory arapan na sa suspect. Kaso ninsungkay na Section 5 Tan 11 Article 2 na revised o Republic Act 9165 o Comprehensive Drug Act of 2002 so harapan na suspect the korte. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naral na otoridad sa wanted person at oras na alas 5 na ngarom di Barangay Poblasyon Bali na Bugalyon, Pangasinan. Sa may suspect samantaon na 25 wala asawa, company driver, residente na Barangay Jacinta Bali na Bugalyon, Pangasinan. Inaresto sa bitlang suspect base biskag na warrant of arrest ya impakseb na korte Makalanor at sunggay na Article 365 na revised penal code o reckless imprudence. Sa may suspect yung gangga na korte yung mampiyansa at kantidad na 10,000 piso. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Antis tayo ng dapag dasaray balitad nasyonal. Wajanire pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan.
Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:18 na kabuwasan. May patuloy na programan Maabig iya kabuwasan Pangasinan. Unda pagtayo da saray detalye da balita da nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Binatikos na Senate Deputy Majority Leader Risa Hontiveros sumalapag na Curly Diskaya yasikara kuno sa biktima na modern day o panagtakaw ta na intundala so pangipali sa dasaraya tupet na Senate Blue Ribbon Committee ni paakar at investigasyon na flood control project jada sama yung pandingal na nimbalagya agaw jada Senado ingkwanan na Diskaya umpapoy kuno yasinga ira tinakuan at pantitubet no ipawil na saray Diskaya. So, ako limbat yung pundo. Unong dakinan Hontiveros, halos naplag at nirungan ton, yurungan na naringal to so palapag atan ipipilit ng Diskaya. Yaga na pag baliktaran na so isyo, jada bunag na sayan na isyo. Ingkwanan Senador Hontiveros naman bilang gabay na saray sangkot mitulungan at gobyerno tan gabay dan na makaloob the Witness Protection Program na pag mangitarira na katuan tan kumpleto na bata da saray tupet na senador. Binanggit na Hontiveros inamin mismo na nasara Diskaya jada saray imunan na impandingal manlapod taon 2016 so ibabagan ang awat ira na balbalag ya kontrata da gobyerno kabiyangan sa flood control project ya unaabot at 300 billion hanggang 2025 ingkwan na senador na pag natuntun so paper trail na saray proyekto piyan na natibukal so katibukalan na irregularidad. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Malot ya imbure na dating DPWH Bulacan na District Engineer Henry Alcantara yang itar kuno na kwarta adaning kusyanten siya Minard Ngo tan siya dating Undersecretary na Department of Education ya siya Trivy Olivar manlala po ada saray akalman ada insertion jada flood control project jada impan na testigo to niya ada gawan ng pandingal na Senate Blue Ribbon Committee ingkwanan Alcantara ya jada kina na dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo Labat yang iter na kwarta tanang kapoy personal ya pikakabato niya ada pangitar na pondo ada saray pribado na individual intapat na Senador Tolfo ada kinan Alcantara no inar na laposo interton na kwarta ada kinan Undersecretary yan itar kuno ada saray duaran duara bang balot sa ibat na Alcantara at ingkwanto na kontraktor po nanintapat lamat na natolpo no kabato niya singo imubat si Alcantara yagto kuno kabat bang balot inamin ton aka mimugwanto ya minsan si Olivar deep event ya inatindihan ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang isagap na balon kasong plunder, malversation tan graph si dating Senador Antonio Trillanes sa default tan civil society group
ya the silent majority laban adakinan Vice President Sara Duterte jad Office of the Ombudsman. Base ada sara complaint insagap so reklamo lapod aliwaso impangusar na bilyon-bilyon ya pondo na confidential fund tan arom public funds. Kabiyangan na da saya so 650 million na confidential fund na Office of the Vice President tan Department of Education ya ibabaga kuno na datin na bagman nan Duterte ya siya Ramel Madriaga kay mamat so 2.7 billion na piso confidential fund dyan Davao City nan panoon nan Sara bilang mayor sa tanya 12 billion kuno ya unliquidated cash advance nan si Katuni so Deputy Secretary tan satan so aga kuno ni patuntun niya target ada panamagloy na saray pampublikon iskwilaan. Kabiyangan ada reklamo so aga indeklaran kayamanan tanawalaan na 2 billion deposits tan arumniran na assets ada samay statement of assets and liabilities and network usalin tan arumniran na aligasyon na katiwalaan bribery tan korupsyon lapod papanisyan ya ang awat na kwarta jada drug lord nan si Katuni Mayor jad Davao City tan by trial of public trust lapod sa satay duwaran insidente na impan na banta at bilay ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang ipawit na filler si datin ako Bicol Congressman na party list o Bicol Party List Congressman Saldi Cu yan na mipaknaan kuno ada sa otoridad na Pilipinas ada palapag na department o sikatoy palapag na Department of Interior and Local Government Carman onong adakinan DILG Secretary John Vic Remulla sa tanya impormasyon na so patuloy kukumpirmaan na DILG lapod na nugabay ng Saldico so dialogue katungtungan dara niya bang balat no suhol so awiton to niya ang kapoy oras na bitlan ahinsya ingkwan ng Remulla ya walay pari ya kabat nan ko ya unko kunikta ya aliwan na unsoko bang balat mitungtung lan bangat inyarom ng Remulla ya basi ada pikakabat to dakinan na pikakabat to niya si Koso akala na Portuguese citizenship jada silong na Golden Visa Program na Portugal ya mangiter ada saray ya dayuhan ya makala na residency o magmaliw ya citizenship no si karaso ang ilatag na negosyo at abitlan bansa papanisyan ya si ko so ang i-invest na balig ya kantidad jada Portugal ang kapoy extradition na treaty na Pilipinas jad Portugal kanyan na nagmaliw ya komplikado so proseso at pangaral adakinan ko. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Impawit la do pisina na ni Speaker Faustino III so impeachment complaint ya insaklang laban adakin ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Saya so kinumpirma ng House Secretary General Chiloy Valicaria Garafil so pangipawit na impeachment na Presidente Marcos jado opisina na Speaker pianggawan na Kamara so proseso ada pangipatuntun na konstitusyonal ya mandato ingkuan na Garafil ya satay papel na opisina to niya dabit na impeachment satan sa administratibo tan malot to niya na ipapatuntun so saligan batas tan protocol jad Kamara impaliwawan ng Garapil kasumpalan niya na watso impeachment complaint impasiguro na Office of the Secretary General
ya amin iray dokumento so inalwaran niya inter in record na impawit jad makanupigan ni opisina ingkwanan nagarapil sa tanya unaan ya kurang ya ginawa dara niya so pian na presenta so okso itan dugan proseso at anto kaman ya impeachment. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Walad kustodiya na Department of Justice DOJ si datin na Department of Public Works and Highways Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara. Saya su kabiyangan at pangawato niya na Witness Protection Program na ahensya. No nanunutan datin na akakulong si Alcantara, Judge Senado makalanor at gagawaan ya investigasyon jad Blue Ribbon Committee at Manumalyan Flood Control Projects. Kasumpalan niya si Katoy awitin jad WPP piyan na magmaliw ya state witness na gobyerno na ipakar at anomalya kinaraw na DOJ jad Senado ya ipasilong si Alcantara at kustodiya na Department of Justice. Ang ipawit na sulat si DOJ Secretary Frederick Vida at akina na Senate President Vicente Soto III ya kinaraw sumaplos ya pangialis at akinan Alcantara jad DOJ. Banda dalauna ng arum na nimalis sa jada Senado si Alcantara kay baso DOJ piyan na ialis at pasilidad na DOJ si Alcantara. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Naringalan ay katibukulan niya balita at lokal tan nasyonal. Antis tayo na undapag da saray isyo yasing baten da sayang kabuasan wadya ni Repigaran Paimano. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Tatak ng tapang! Tatak ng tapang! Tatak Ginebra! Drink responsibly. Itagay ang tunay. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalion, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan.
Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:33 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Huwebes, Petsa 22 sa buwan ng Enero 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga maiinit na isyo. Wala pong personalan dito, trabaho lang. Isyo ang ating pinag-uusapan. Kung mayroon kayong mga reaksyon, suggestion, opinion, at maging ang inyong mga hinaing, reklamo, pwede nyong itawag o i-text sa pamagitan ng ating hotline na 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala ng inyong mga pagbati, mga greetings, mga reaksyon sa pamamagitan po ng ating Facebook Live. I-search lang po ang DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Alas 6:35. Maraming nalilito at nagtatanong patungkol dito sa laro na Game of Chance. Ang tanong ko po, ano ang gusto ng mga kobrador, kabo at mananaya ng Game of Chance? Yung legal o yung illegal? Kung ako ang tanongin ninyo, dito tayo sa legal. Bakit tayo tataya sa illegal? Alam nating illegal yan at walang prangkisa. Kaya dito tayo sa legal dahil may prangkisa. Gaya ng Small Town Lottery o STL Grant 88. Ito ang bukod tanging binigyan ng prangkisa mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Sila ang otorisado na mag-operate dito sa lalawigan ng Pangasinan na magtatapos ang kailang prangkisa sa Pebrero 28, 2026. At ayon sa ating nakalap na impormasyon, nag-renew sila ng another 3 years. Kaya legal po ang STL Grand 88 Gaming Corporation dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ngunit ang masaklap dito, merong illegal na nagpapataya gamit ang prangkisa ng STL Grand 88 Gaming Corporation. Ang mga kabo at nagpapataya ng legal na STL Grand 88 ay lumipat daw sa illegal. Bakit naman? Bakit sila lumipat doon sa illegal?
ang nakuha natin nga impormasyon, pumunta daw sila, tinawag sila sa grupo ng mga bukis sapagkat malaki ang ibibigay ng nagpapatakbo ng bukis. Biro nyo, 10%? 10% daw ang offer ng mataas na opisyal. Sino kaya yan? Ipagpalagay natin na 10% ang inialok sa inyo ng mataas na opisyal. Inialok sa mga kabo at nagpapataya ng illegal na sugal. Paano kung kayo ay nahuli ng mga law enforcers? Sinampahan kayo ng kaso sa korte. Sino ang tutulong sa inyo? Yan ang dapat ninyong isipin. Baka bitawan kayo sa huli ng nagpapataya ng bukis. Kawawa naman kayong mga kabo o yung nagpapataya ng bukis. Kung kayo ay iniwanan sa ire, kung kayo ay sinampahan ng kaso sa korte, ang lagi naming sinasabi, sa illegal na sugal, laging talo. Gusto nang nagpapalakad ng illegal na sugal na gumawa ng bukis dahil malaki ang kanyang kikitain gamit ang prangkisa ng Steel Grand 88 na hindi naman sa kanya. Mantakin mo yan. Ngayon, ang tanong ko po, kung walang kinalaman ang gobernador ng lalawigan ng Pangasinan sa illegal na gawain tulad ng bukis sa STL, dapat na pahintuin ng naturang gobernador. Utusan niya ang mga Philippine National Police dito sa lalawigan na sila ay manghuli ng mga bukis dahil illegal ang operasyon nito. O hindi namin sinasabi na yung mataas na opisyal ay yung si gobernador. Hindi namin sinasabi yan. Ang sinasabi namin dito, kung wala siyang kinalaman, dapat pahintuin niya ang illegal na sugal na bukis. O, di ba tama ako? O, kayong mga mananaya, kung tataya kayo, tignan ninyo mabuti yung tinatayaan ninyo kung yan ba ay legal o yan ay illegal. Baka lumabas ang numero ninyo, ngunit tumaya kayo doon sa bukis o illegal, yari ang pira ninyo. Pira na, naging bato pa. Alas 6:41 ng umaga. Yun yung mga obserbasyon natin dito sa lalawigan ng Pangasinan Kaya magulo. Pati yung mga mananaya nalilito sa mga ganyang gawain. Dumago tayo sa ilan pang mga issue. Dito sa papalapit na barangay at iski eleksyon.
habang papalapit ang barangay at SK eleksyon sa buong Pilipinas na gaganapin sa first Monday ng November 2026, karamihan sa mga barangay SK chairperson ay hindi pa sila nagsubmite ng sangguniang kabataan annual budget. Ang pagsumite ng SK budget ay isang mahalagang proseso na sumasabay sa siklo ng barangay upang matiyak ang pondo para sa mga proyekto ng kabataan. Batay sa alituntunin ng Department of Budget and Management, DBM, Department of the Interior and Local Government, DILG, at ang National Youth Commission o NYC, dapat na magsubmite ang mga SK chairperson ng kanilang report. Mga halimbawa sa pagsubmite ng SK budget, maghanda ng plano ng annual budget Youth Investment Program. Bago ang budget ay kinakailangan aprobahan muna ng SK sa pamamagitan ng resolusyon ang Annual Budget Youth Investment Program. Inihanda ng SK ihanda ng SK chairperson at treasurer ang panukalang budget na nakabatay sa 10%, 10% ng pangkalahatang budget o pondo ng Barangay General Fund. Kapag aprobado na ang aprobado na ng SK Council ang panukalang budget na dapat aprobahan ng mayorya ng mga SK kagawad sa pamamagitan ng isang resolusyon. Ang SK chairperson ay dapat na magsubmite ng panukalang taonang budget sa SK members na hindi lalampas sa ika-16 ng Oktubre ng bawat taon. Ano na ngayon? January. So ilang buwan na ang nakakalipas. Yung mga iba hindi pa raw nakakasubmit, di ba? Matapos aprobahan ng SK, isubmite ang budget sa punong barangay o sa Appropriations Committee ng sangguniang barangay. Ang naprobahan na budget ay isusubmite naman ito sa sangguniang bayan o sangguniang panglungsod dahil sila ang reviewing authority sa pamamagitan ng City Municipal Budget Officer sa loob ng 10 araw matapos itong maaprubahan. Para sa kalaman ng mga SK chairperson, ang mga kailangang dokumento ay ang sangguniang kabataan budget message, approve annual barangay youth investment program, SK resolution for the approval of the budget, SK appropriation ordinance, at certification of funds availability mula sa barangay treasurer. Kinakailangan na ito ay i-post ng SK secretary ang naaprobahang resolusyon sa 3 kitang-kita na lugar sa barangay sa loob ng 5 araw matapos itong maaprobahan. Ang hindi pagpasa, kayo mga SK chairperson, ang hindi pagpasa ng sangguniang kabataan SK annual budget sa takdang panahon ay may seryosong administratibo at legal na implikasyon ayon sa Republic Act 10742 o yung tinatawag na SK Reform Act
of 2015. At ang Joint Memorandum Circular ng DBM, DILG at NYC. Kung makakapasa ka ng bagong annual budget ng ISKE bago ang Enero 1, ang budget noong nakaraang taon ay automatikong gagamiton o tinatawag na deemed reenacted. So, hindi basta-basta magamit yan. Ang magagamit lamang ay ang mga nakalaang pondo para sa sahod, yung honoraria, di ba? Honoraria ang tawag diyan at mahalagang operasyon. Hindi maaaring gamitin ang pondo para sa mga bagong proyekto o aktibidad na wala sa nakaraang budget. Bawal po na gamitin ang pondo kung yan ay deemed reenacted. Maaaring maharap sa kasong administratibo ang ISKE chairperson. Ang pagkabigo na magpasa ng Comprehensive Barangay Youth Development Plan at Annual Barangay Youth Investment Program ay hindi pag-aproba ng taon ng budget nang walang makatwirang dahilan. Pwede rin sasabihin mo na hindi namin aprobahan yung annual budget. Bakit? Dahil may mga dahilan. Binagyo, binaha, nagkasakit. Pero pag nagkasakit, kinakailangan may certification na galing sa doktor na nagkasakit nga yung chairperson. Kaya ito ay dapat na gawin ng mga ISKE chairperson ang magsubmiti ng kanilang annual budget. Dahil kinakailangan. At itong reenacted na budget maaaring maalantala o hindi may patpad ang mga bagong programa ng ISKE para sa mga kabataan. At maaaring maalantala ang proseso ng honoraria ng mga ISKE official. Kung hindi ito na-aproban kaagad at naideklarang deemed and reenacted yung naturong budget. Ang dapat gawin ng mga ISKE ay magpasa agad ng resolution at isubmite ang budget sa sangguniang barangay para tignan ng mga barangay council. Dapat sundin ang deadline. Dahil ang panukalang budget ay dapat may submite ng ISKE na hindi lalampas sa Oktubre 16 ng kada taon. Pero yung mga iba may nalaman ako hindi pa na-submit hanggang ngayon anong dahilan? Gumawa ka ng konkretong kasagutan mo diyan na ibibigay mo sa DILG kung anong dahilan bakit hindi mo pa naisusubmit yung annual budget mo. Bilang ikaw ang namumuno sa mga kabataan. Kaya yung sinabi ko nga, kung valid reason, halimbawa, kalamidad, sakit, nagkasakit, dapat may sertifikado, may certified ng doktor na maaaring hindi maging sanhin ng disciplinary action. Kung hindi mo naipasa yung naturang annual budget mo. Kaya yan ay dapat na ipaliwanag mo sa Department of the Interior and Local Government. Marami. Kasi
meron akong nalaman mula sa kagawaran ng Interior and Local Government na marami pa rin mga SK chairperson na hindi pa nila isinusubmiti yung kailang annual budget. Hanggang ngayon. Kaya't yun po yung katanungan. Anong dahilan bakit hindi pa naisubmiti ng SK chairperson? Alas 6:53 ng umaga. Magandang umaga kay Joliet Agbayani ng Dagupan City. Sino tong isa dito ay? Okay, basahin natin. Si Joe Carduba Soriano, magandang umaga po sa inyo. Si Maribek Rivera Balason, good morning. Susana Bungar Bustamante, good morning sir, sabi niya. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw, magandang umaga. At ganon din si Kagawad Dio Quinto Peralta ng Barangay Bunlag, Kalasyaw. Si Kagawad Regan Kilaton ng Barangay Bunlag. Marami tayong tagapakinig dyan sa Kalasyaw. Kasi kahapon nandyan tayo sa Kalasyaw. Dinumog tayo ng mga barangay official. Kayo pala si Dennis Muhares. Kaya marami po tayong tagapakinig dyan. Ayan. Yung mga iski kagawads dyan sa may barangay Bunlag. Kalasyaw, Pangasinan. Mamaya basahin ko yung mga pangalan ninyo kasi isinulat ko yun inahanap ko lang yung mga pangalan ninyo. Okay. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabitu dyan sa Kalasyaw, Pangasinan. Magandang umaga din kay Catherine Joy Ramos. Binabati raw niya ang kanyang dalawang anak, si Joe M. at Kisis ng Isabela. Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Talagang si Caramel de la Cruz matulungin yan. Mabait at madaling lapitan. Madaling kausapin. Kung may kailangan ka, hanggat kaya niyang tumulong, tutulong yan. Ganyan si Caramel. Good morning sa iyo dyan sa may lungsod ng San Carlos. Si Kagawad PG Peralta ng Barangay Bunlag, Kalasyaw. Magandang umaga at ganon din si Kagawad Ray Bulataw. Parang kamag-anak yata ito ni kapaborito Errol kasi Errol Bulataw Hurado. Magandang umaga sa inyo dyan sa may Barangay Bunlag. Kagawad PG Peralta at Kagawad Ray Bulataw. Sa aming pagbabalik, talakayin natin ang mga iba't ibang mga issue. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un
San ang putat-putang impormasyon? Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future! Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen! Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Maging balikbayan, balik tindahan sa suking sari-sari store. Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say, tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karaen. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Oras alas 7:02 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig ya Kabuwasan, Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, maabig ya Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Makti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-isang pugi sa puso ng puso ni Madam Charis. Charis, Madam Charis. Medyo Nixon si Engineer Nixon Dakal. Aba, medyo ang bilong at tao mo. Alingonan. Ganyan nakakalagalat eh. Ayan. Oy, happy 60 birthday. Dakinan pinablik kanan Munis Sabala. Pinablik Marilo Vidal Tinte. Mula kay Munis Sabala, nandyan sa Amerika ngayon. Happy birthday. Happy birthday po, 60th birthday. 60th birthday si Sister Malo Tinte. Welcome to the club. Ayan, Enjoy your privileges. Ayan. As Meron ng ID. Senior citizen. Ayan, 20% discount. Enjoyin niyo po yan. Lagi niyo pong dadalhin yung inyong mga ID. Pag nagpa-announce ka rin dito, meron din discount. 20% discount pag nagpa-announce ka. 20%. Happy birthday. Sino yan? Si Sister Marilo Vidal Tinte. Ayan. Good morning po. Good morning po sa inyo. At galing kay Brother Munis Sabala. Walad abroad. Walad abroad, okay. Ay balat ay congratulate ko labat si President Royce Peralta at si Sister Donesa. Dahil sila po ay yung kanilang I Love Cakes, yung kanilang business na cake, yung pangalan kasi I Love Cakes, top 2. Top 2 na kumbaga sila yung pinaka maganda, masarap. Sikat na eh. Sikat. Oo, na mga gumagawa ng mga cakes. At ito nga, ang awarding po nila ay sa January 28. Ayan. Dyan sa may Newport World Resorts. Congratulations January 28, Congratulations sa si President Royce Peralta at si Sister Ones sa kanilang I Love Cakes. Number 2. Number 2. So, tinanghal po kayo na pangalawa sa pinaka masarap at ito sila yung award nila ay 2025 Top 10 Wedding Cakes sa Ilocos Region. Ayan. Sino mag-award yan? Ito nga, doon yung mga grupo ng Wedding Suppliers Association. Association of the Philippines Incorporated. Okay. Yan. Congratulations po. I Love Cakes. So talagang tinanghal po kayo na pangalawa. Nasa buong Pilipinas. Region, Ilocos Region. Ilocos Region. Top 10, pangalawa sila. Pangalawa. Congratulations. Isa pong karangalan din yan. Siyempre. Dahil sa buong region, number nasama po yung kanilang business. Ayan, okay. Congratulations. At, dumako tayo sa lampang mga balita at issue. Itong, di ba na-discuss natin nung nakaraan yung itong si Congressman Eric Yap. Bilang mambabatas pala, ay nakatutok ang mga isinusulong na panukala nitong si Kong Eric Yap sa pagpapalakas ng ekonomiya ng Benguet, sa pagpapabuti ng healthcare at pagbibigay ng boses sa mga magsasaka. Diba? Yung may mga bills yan eh. Yung ano kaya yung status niya na paring Dennis? Ano yung mga bills na yan? Sa La Trinidad kapaborito Errol, cityhood, yung cityhood sa ilalim ng House Bill 1509 at House Bill 317, ito ang isa sa pinaka inaabangan na panukala sa Benguet
Layunin ito na gawing isang ganap na lungsod o component city ang La Trinidad Benguet. Yung status kasalukuyang pending sa Committee on Local Government. Bakit ito mahalaga? Kapag naging lungsod ang La Trinidad, lalaki ang nakukuhang pondo nito mula sa gobyerno sa pamagitan ng Internal Revenue Allotment o ERA na nagre-resulta sa mas maraming proyekto at maayos na kalsada at ganoon din maayos na at magandang serbisyo sa publiko. Yung isa pa dyan, yung modernisasyon ng BGH. Ito yung Benguet General Hospital sa ilalim ng House Bill 1508. Isinusulong ni Congressman Eric Yap na madagdagan ang kapasidad ng Benguet General Hospital mula sa 200 beds patungong 400 beds. Nakapaloob dito yung paglilipat ng pamamahala ng ospital sa ilalim ng DOH o Department of Health para masiguro ang pondo para sa pasahod ng mga doktor at gamot ay manggagaling sa pambansang budget at hindi lang sa probinsya. Yung pangatlo dyan yung protection sa mga magsasaka. May ginawang House Bill 1511 si Congressman Eric Yap dahil sa issue ng oversupply at murang bintahan ng gulay. Isulong ni Congressman Yap ang Vegetable Price Regulation Act. Layunin ito na bigyan ng kapangyarihan ang Department of Agriculture o DA na magtakda ng farm gate price para sa mga gulay na madaling mapanis o perishable vegetable upang hindi lugi ang mga magsasaka kapag bumagsak sa merkado. Parang price ceiling. Price ceiling. Para ma-maintain. Tumaas man o bumaba, safe yung mga magsasaka. Yung number 4, yung pag-aalis, may pala dyan dati, no? May toll. Pag-aalis ng toll sa Cannon Road at Halsima Highway. Sa ilalim ng House Bill 1047 at 1048, layunin ng mga panukalang ito na gawing libre ang pagdaan sa mga pangunahing kalsadang ito sa pamamagitan ng pag-abolish sa collection toll fees. Malaki ang tulong nito para sa mga delivery trucks ng, siyempre, mga gulay, pangunahing produkto dyan. Sa mga turista, mas mapapababa ang gastos ng transportasyon. Yung panglima dyan, mga local na holiday at pagkakakilanlan, si Congressman Yap ay gumawa ng House Bill 3963 na idinideklara ang November 23 bilang isang special non-working holiday sa probinsya ng Benguet at isinulong sa Senate may panukalang Strawberry Capital na nasa ilalim ng House Bill 1513 na opisyal na idinideklara ang La Trinidad bilang Strawberry Capital of the Philippines upang palakasin ang turismo sa lugar sa Cordillera, yung Cordillera Day, Cordillera Day na nakapaloob din sa House Bill 1510. Isinusulong na gawing special non-working holiday ang July 15 sa buong Cordillera Administrative Region o CAR. So yung una, Benguet Day. Tapos yan, Cordillera Day. Yung pangatlo na gawing Strawberry Capital yung La Trinidad. Yung may mga national bills din yan, bukod sa Benguet, may mga batas din na isinusulong para sa buong bansa, yung senior citizen pension. Pagtaas, yung House Bill ay pagtaas ng monthly pension ng mga lolo at lola, yung teaching supplies allowance. Pagbibigyan ng permanenteng allowance para sa mga gamit sa pagtuturo ng mga public school teachers. At syempre, yung universal medical access, mas madaling pagkuha ng mga gamot, kagamitang medical para sa mga mahihirap. Bakit ito mahalaga sa kanyang imahe? Ang mga bills na ito ay ginagamit na panangga sa kanyang mga taga-suporta laban sa mga issue ng korupsyon. Di ba nito mga nakaraan, pagkarami-raming ibinato sa kanya, ang argumentong ginagamit nila kahit may mga issue, siya lang ang nakapagpasa ng mga ganitong kalalaking batas para sa
Benguet. So na maraming mga panukalang batas na ito ay ginawa nitong si Congressman Eric Yap ng Benguet, na kung ito ay maaprubahan ay marami pong makikinabang, particular diyan sa may Benguet. Alam mo si Congressman Yap naging easy target ng issue. Alam mo kung bakit? Kaibigan at kaalyado siya ng mga Duterte. Ayun. Kaya siya napag-iinitan. Alam naman natin na kahit ano ang iba tong issue sa mga Duterte, mukhang lumalakas yata yung mga kandidato para sa 2028. At kahit sa dami ng ibinabato kay Congressman Eric Yap, nananatili siyang matatag at walang bahid na nagsisilbi ng maayos sa buong puso, lalo na sa mga taga-Benguet. Ayan. Yan si Congressman Eric Yap ng Benguet. Kaya't yung mga panukala niya ay aabangan dyan. Aabangan ng mga taga La Trinidad Benguet. Lalong-lalo na sa mga magsasaka, nagtatanim ng mga gulay dyan sa may Benguet. Alas 7:14. Okay, Lepolas. Maples. Nalimanta ni Jay alas 6. Teka. Kaya Jay alas 6, ninata 7:14 la. Kaya nga parang lumilipad yung... hindi, siya man ay alas 14 minutes. Ayan. Magandang umaga kay Merlita Abilia. Ayan, magandang umaga sa inyo. At si Majin Acorda, magandang umaga. Dumako naman tayo sa iba pang mga issue. Tulad nitong issue patungkol sa kanina yung mga magsasaka sa Benguet. Ito naman yung magsasaka sa Kalasyaw. Iba kung mag-alaga si Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw, lalo na sa mga magsasaka o nagtatanim ng palay at mais, ganun din sa gulay. Yung pagsasaka kasi diyan sa may Kalasyaw, pangunahing pangunahing ingredients ng puto. 'Di ba? Alam mo rin 'yan. Masiba ka mo na puto. Kaya katon ararate dumaralos at kukumisan. Katon wala rin untan niya programa at yan aga natilak mo so dumaralos lalo la ditanad Balay na Kalasyaw. Balay. Mahal ni Mayor Patrick Agustin Karamat ang mga magsasaka. Kaya nagkaroon ng season-long Farmers Field School Integrated Nutrient Management on Corn Production. Na 7 araw na isinagawa nitong nakaraang linggo. Ang naturang programa ay naglalayo na mas mapalawak ang kaalaman ng mga magsasaka sa makabagong teknolohiya upang matiyak ang masagana at dekalidad na ani. Ang naturang aktibidad ay patunay ang lokal na pamahalaan ng Kalasyaw sa pangunguna ni Mayor Patrick Agustin Karamat ay patuloy na sumusuporta, nagmamahal at nagbibigay ng importansya sa ating mga magsasaka. Naniniwala si Mayor Patrick Agustin Karamat na ang paglakas ng sektor ng agrikultura ay ang pundasyon ng pag-unlad ng bayan ng Kalasyaw. Ang pangunahing layunin ng Farmers Field School ay bigyan ang mga magsasaka ng praktikal na kaalaman at kasanayan sa makabagong agrikultura upang mapabuti ang kanilang ani at kabuhayan. Ito ay ang isang paraan ng pag-aaral kung saan ang mga magsasaka mismo ang nagsasagawa ng mga eksperimento at obserbasyon sa bukid. Tinuturuan ng mga magsasaka ng mga napapanahon at sustainable na pamamaraan ng pagtatanim gaya ng tamang pamamahala ng tubig, sustansya sa lupa at pagkilala sa mga kapakipakinabang
At yung mga, meron din mga nakakapinsalang mga insekto. Oo, sa pamagitan ng Farmers Field School, dito ipinapakilala at itinuturo ang paggamit ng mga makabago makinarya at digital na kasangkapan na makakatulong sa buong proseso ng magsasaka mula sa paghahanda ng binhi hanggang sa pag-ani at pagbinta. Sa pamamagitan ng mas mahusay na pamamahala sa bukid at paggamit ng tamang kaalaman. Layunin itong mapataas ang kalidad at dami ng produksyon na diretsahang magpapalaki ng kita ng mga magsasaka. Ang Farmers Field School ay nakasentro sa mga magsasaka at nagbibigay daan sa kanilang upang sila ay matutong mag-analisa ng sitwasyon sa kanilang sariling bukid at gumawa ng sarili nilang lokal na desisyon tungkol sa pamamahala ng kanilang tanim. Sa mas malawak na saklaw, sinusuportahan ng Farmers Field School ang layunin ng bansa na magkaroon ng sapat na supply ng mga produkto. So yun yung mga layunin pala nito. Okay. Yung Farmers Field School ay hihahanda rin ang mga magsasaka at kabataan sa larangan ng agribusiness o yung pagninegosyo. Ang bayan ng Kalasyaw ay maituturing na isa sa mga agricultural area sa buong Pangasinan. Ang kabuang lawak ng mga lupain dyan naglalaro sa 4,836 hanggang 5,339 na hektarya. Ang bayan ng Kalasyaw ay kilala bilang progresibong bayan na may agrikultura. Ang pangunahing industriya ng mga magsasaka ay palay, mais, gulay, dyan sa bayan ng Kalasyaw. At iba pa. At iba pa. Dahil sa mas mabilis na pag-usbong ng mga komersyal, ang ilang lupang sakahan ay siyempre, ganyan talaga. Nako-convert na sa industrial, yung iba nga residential pa. Ang Kalasyaw ay may malaking bahagi ng lupa na nakalaan sa agrikultura, ngunit ito ay mabilis na nagiging isang mataas na commercial, commercialized na. Commercialized na. Commercialized municipality. Kaya yung sinabi mo, yung mga iba ay na-convert from agricultural to industrial. Ganyan talaga pag yung isang munisipalidad ay umuusbong ang ekonomiya, siyempre tataas yung revenue, dadami rin yung mga negosyante sa isang bayan, gaya ng bayan ng Kalasyaw, Pangasinan, na ang bayan ng Kalasyaw ay tinawag din na Puto Capital. Yan yung white gold. White gold. Ayan. Tawag nila dyan. Pag sinabi mong Puto, Kalasyaw. Pag sinabi mong Kalasyaw, Bake. Ano na tamikin si Boss Bake. Pag yung natin, yung kapatid natin sa industriya na dati nating kasama dito. Si Kuya Jonathan Ortega. How are you? Magandang umaga. May mga reaksyon dito. Si Camilo Avalos. Mga sirs, dapat ang gobernador at PNP ang magpapatigil ng illegal sa Pangasinan. Ito yung didiscuss ko kanina. Si Renza Fernandez, mabuti pa sa Kalasyaw. Mapagmahal ang mayor nila sa mga magsasaka. Dito Mangaldan, walang paki ang mayor. Bakit naman? Walang paki ang mayor dyan? Posible. Oo nga, posible. Diyan ako hindi agree. Okay. Kasi kahit na anong klaseng ugali meron ng isang leader, meron at merong kabutihan. So hindi ka agree? Hindi ka agree? Hindi, wala akong sinabi. Hindi ka agree? Ako culture. Okay. Si Danilo. Mga sir, kawawa naman ang may prangkisa sa small town lottery. Kung maraming bookies, paano magbayad sa PCSO? Di ba? Yung kung kasi dito sa Pangasinan, maraming
Ano bukis. ba yung na-discuss mo, yung illegal? Oh, illegal. Oh, yung mga nagpapabukis, talaranan nyo, no? Si kayo at Narel. Oo nga, yung sinabi ko kayo na. Eh, Sinong tutubos sa inyo? Sinong tutubos sa inyo? Ayan, baka iwanan kayo sa ire. Ayan. Nestor Gutierrez, kung walang kinalaman, si gobernador sa illegal, pahintuin niya, sabi niya. Oo. Hindi, uutusan niya lang naman yung mga otoridad. Oo, otoridad. Oo. John Michael Castro, command responsibility yan ng gobernador kung hindi mapahinto ang mga nagpapatayan ng Hindi, baka nga naman bukis. hindi pa nakakarating sa kanya na may mga bukis. Oo, baka. Baka hindi pa nakakarating na may mga bukis na po. At naglipa na, sana itawag imano ta. Kumon at makasabit opisina ng gobernador at paeren. Paeren. May anto may Ilocanod paeren. Hirapan. Patunda kwanto. Patunda on. Paeren, patunda. Ayan. Okay, pwede pa tayong mag-exercise, engineer. Sige, take it away. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Uy, si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, nakakita ko kahapon. Ayan, si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Doktor, Councilor Nestor Gabrilio, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Mike Sison at saka Councilor Joe Piloresco, good morning, sir. Good morning po sa inyo. Isama mo na dyan si Sir Jumil. Ay, si Sir Jumel, anak ni ano yan? Ni Councilor Joe Piloresco. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga din kay former Councilor Gerald Apicial. Kay former Liga President Carlito Dion, nakita ko kahapon sa munisipyo si former Liga President Carlito Dion. Talagang supportive ito. Kahit nawala na sa public service, nandiyan pa rin na tumutulong sa bayan ng Kalasyaw. Si Longher Joel Calvo. Si Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Si Madam Marmy at Boss Carlo, magandang umaga. O si Sergeant Esteves, nakita ko kahapon, magandang umaga. Si Sir Steve. At si Madam Jubeta Esteves, magandang umaga dyan sa LCR, magandang umaga sa inyo. Si Sir Sermel. Si Sir Sermel Puserio. Kumusta na, sir? Diyan sa may Mangaldan. Si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera, isang abogado. Siya po ay presiding officer ng Sangguniang Bayan dyan sa may bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Si number 1 Councilor, good morning. Jenny Rose Flores, magandang umaga sa inyo. At ganun din, good morning kay Vice Mayor Edgar Itaktakmo. Ay, si ano nga pala, malakas ang radyo dyan sa may JML Auto Repair Shop. Ayan. Si Sir Jonar Lapore. Good morning, sir. Magandang umaga sa inyo. Good morning po. Helen Ibasan Labarias, magandang umaga dyan sa may bayan ng Bimaloy, Pangasinan. Sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa FB Live dyan sa bayan ng Kalasyaw, magandang umaga. Yung mga iba kasi kahapon tinawag ako, Sir Dennis, nakikinig ako tuwing umaga. Thank you. O si Gangat, anong pangalan niya? Harold Gangat. Magandang umaga. Nakikinig yan tuwing umaga. At dyan sa opisina ng LCR, magandang umaga. Yung mga empleyado dyan. Magandang umaga rin kay dyan sa kanina nabati ko na dyan sa may barangay Bunlag
Kalasyaw, Pangasinan. Magandang umaga. Si Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito. Kagawad Pio Hilumin. Si Kagawad Junjun Gabrielio. Kagawad Domeador Pescope. Kagawad Soon to be Kagawad. Alvin De Vera Di Guzman. Mapalasapas mo. So greetings mo. Mapalasapas mo. So Ken, may ito nga lang to ya, panagmaneho to, nasa may garbage truck. May kin ko no, wala man ito pa dyan. Sa may post ng Mayor Belen Fernandez. Yan, tutan. Mas pinalakas na bangus capital. Mas pinalakas. Oo, mas pinalakas. Siguro may bangus industry. Kasi ang dagupan ay kuwan din bangus. Tinaguri ang bangus capital. Capital. Oo, dahil masarap. Kaya ang nung nakaraan daw fruitful ang kanilang meeting. Oo. Ay mas pinalakas. Ngayon kuwan singa agara conforme balot. Mas pinalakas o mas pinamahal? Pinamahal. Nabas kasi. Teka, kung low supply. Hindi, gano anti-karakul, anti-kin, kada isut, dapat wala malay price ceiling to common yan. Common. Bukas. Pinagmamalaki natin na ang dagupan ni Bangus Capital. Tapos, sika tayo mismo nga, ngalig tayo makasaliw, tamabli. Aray taga-dagupan. Bukas talakayan namin yan, yung sinabi ni City Mayor Belen Fernandez na, anong sabi niya? Mas pinalakas na Bangus Capital. Ayan. Bukas, antabayanin ninyo para sa ganun, kukuha pa tayo ng additional na information kung bakit mataas ang presyo ng bangus dito sa lungsod ng Dagupan. Tipa dyan. Nari mo naglako. Justin Manuel. Ayan, magandang umaga sa iyo. Si Kindan. Justin Bieber. Diyan sa Bimali, Pangasinan. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kami po ay pansamantalang namamaalam sa Himpabawid at magbabalik bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakterion Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakhal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programa Likna ay Baloy. Dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan